Ayon sa mga reports, si Masoud Pezeshkian, ang bagong pangulo ng Iran, ay kasalukuyang nakikipaglaban sa mga hardliners ng Iran upang pababain ang antas ng ipinangakong paghiganti ng Tehran laban sa Israel. Ito ay matapos ang pagpatay sa leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa Iran noong nakaraang linggo. Ayon sa ulat, ang militar ng Iran ay nagmumungkahi ng isang missile attack sa Tel Aviv at iba pang mga lungsod ng Israel na nakatutok sa mga pasilidad militar, subalit si Peseshkian na natatakot sa posibilidad ng isang malawakang digmaan laban sa Israel, ay nagmumungkahi na ang Iran ay salakayin na lamang ang mga pinaghihinalaang military base ng Mossad na nakatago sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Nangangamba daw ang presidente na ang anumang direktang pag-atake sa Israel ay magkakaroon ng malalaking kahihinatnan. Pinunto pa ng mga ulat na swerte lamang ang Iran na hindi nauwi sa isang malawakang digmaan ang huling pag-atake nito sa Israel noong Abril na karamihan ay na-intercept ng mga puwersa mula sa iba't ibang bansa. Iminungkahi daw ni Peseshkian na dapat nilang pagtuuna na lang ng pansin ang mga lugar na konektado sa Israel sa Republika ng Azerbaijan o sa Kurdistan ng Iraq. Layunin niyang makipag-ugnayan sa mga bansang ito bago isagawa ang anumang aksyon upang maiwasan ang mas malaking kaguluhan. Gayunpaman, nagbabala ang Israel na sila ay gaganti ng buong lakas sa anumang malaking pag-atake. Ang Iran ay kilala na sa pagsasagawa ng mga atake sa mga tinaguriang spy bases sa Kurdistan ng Iraq ayon sa mga ulat. Kaso sa kabila daw ng mga pagsisikap ni Peseshkian, ayon sa mga reports, wala daw halos nakikinig sa kanya sa loob ng Iran, natapat kay Supreme Leader Ali Khamenei. Ang pangunahing layunin pa rin ng militar ng Iran ay sa salakayin ang Tel Aviv kasama ang tulong ng Hezbollah at iba pang grupo. Sa isang kamakailang pulong, sinabi ni Ismail Kaani, ang komander ng Quds Force ng militar ng Iran, na kung hindi sila gaganti ngayon, lalo lamang lalakas ang loob ng kanilang mga kalaban sa susunod. Ang oposisyon ng militar ng Iran kay Peseshkian ay tungkol din daw sa pagpapahina sa kanyang posisyon bilang bagong pangulo kaysa sa pagtugon sa kanilang pagkatalo. Ayon sa mga ulat, si Haniye na naroon sa Tehran para sa inaugurasyon ni Peseshkian ay pinaslang ng isang bomba itinuturo ng Iran at Hamas ang Israel bilang responsable sa pagbobomba, ngunit hindi pa opisyal na nagkokomento ang Israel tungkol sa insidente. Ayon sa mga ulat, ang Mossad ay umano'y nag-hire ng mga ahente ng militar ng Iran upang magtanim ng bomba. Simula noong October 7, mataas na ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran matapos ang pag-atake ng Hamas na sinusuportahan ng Iran sa Israel ang digmaan, ay nagdala rin ng mga labanan sa hilagang bahagi ng Israel, kung saan ang grupong Hezbollah, isang proxy ng Iran, ay patuloy na umatake sa mga komunidad at posting militar ng Israel upang ipakita ang suporta sa Gaza. Ayon sa mga reports, si Mohammed bin Salman, ang Crown Prince ng Saudi Arabia, ay nagpahayag ng pangamba na siya ay maaaring mapatay dahil sa kanyang pagtutulak ng normalisasyon ng relasyon sa Israel. Ayon sa mga ulat, kahit natatakot siya sa posibleng panganib sa kanyang buhay, determinado ang prinsipe ng Saudi Arabia na ituloy ang kasunduan ng kapayapaan sa pagitan ng Saudi at Israel. Ayon sa mga ulat, bagaman puno ng panganib ang kanyang posisyon, nananatiling buo ang loob ng prinsipe ng Saudi Arabia na makipagkasundo sa Israel at sa Estados Unidos dahil nakikita niyang mahalaga ito para sa kinabukasan ng Saudi Arabia. Ang Estados Unidos ay nagkumpirma nitong lunes na muling ipagpapatuloy ang pagbebenta ng mga kagamitang pandigma sa Saudi Arabia. Ito ay bahagi ng plano ng Amerika na makatulong ang Saudi Arabia sa paglutas ng kaguluhan sa Gaza at sa paghadlang ng anumang pag-atake ng Iran sa Israel. Noong unang bahagi ng 2022, sa tulong ng Estados Unidos, nakapagbuo ang United Nations ng isang ceasefire sa Yemen na kalakhay na natili. Simula ng magkaroon ng ceasefire, huminto ang Saudi Arabia sa pagsasagawa ng airstrikes sa Yemen at nabawasan din ang mga pagtira mula sa Yemen patungo sa Saudi Arabia. Dahil dito, nagpasya ang Estados Unidos na muling ibalik ang pagbebenta ng armas sa Saudi Arabia sa ilalim ng regular na proseso at may tamang konsultasyon sa Kongreso. Ayon kay Vedant Patel, tagapagsalita ng State Department, mahalaga ang Saudi Arabia bilang isang estratehikong kakampi ng Amerika at nais ng dalawang bansa na palakasin ang kanilang samahan. Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos, Britanya, at kamakailan lamang ang Israel ay siyang nagsasagawa ng mga pag-atake sa mga Houthi sa Yemen. Samantala, ang mga Houthi ay nagpapaputok ng mga misil patungo sa mga komersyal na barko sa Red Sea bilang pakikiisa sa Hamas sa gitna ng digmaan sa Gaza. Ang digmaang ito ay nagsimula ng salakayin ng libu-libong teroristang pinangunahan ng Hamas ang katimugang bahagi ng Israel. Upang makahanap ng pangmatagalang solusyon, paulit-ulit na bumisita si U.S. Secretary of State Anthony Blinken sa Saudi Arabia upang talakayin ang mga insentibo mula sa Estados Unidos kapalit ng pagkilala ng Saudi Arabia sa Israel. Bilang kapalit, hinihingi ng Saudi Arabia ang mga garantiya sa seguridad mula sa U.S. tuloy-tuloy na daloy ng mga armas at maaring isang kasunduan sa nuklear. Bago ang October 7, ang mga Arab states sa Gulf ay nagsimulang lumapit sa Israel pangunahin na dahil sa kanilang magkasamang pagkamuhi sa Iran. Nakipagtulungan ang Saudi Arabia sa Amerika, kasama ang Jordan at United Arab Emirates, upang pigilan ang mga 300 na missiles at drones na pinaputok ng Iran sa kanilang unang pag-atake sa Israel noong Abril. Ang pag-atake ay naganap matapos ang diumanoy Israeli airstrike na pumatay sa isang mataas na opisyal ng militar ng Iran. Muli, umaasa ang Amerika na makakakuha sila ng suporta mula sa mga Arab States habang nagbabantang gumanti ang Iran sa Israel matapos ang pagpatay kay Ismail Haniyeh, leader ng Hamas sa Tehran noong July. Ang Israel ay hindi pa nagkumpirma o itinanggi ang kanilang kaugnayan sa assassination na ito. Noong linggo, sa isang tawag sa telepono sa foreign minister ng Iran, muling ipinahayag ng diplomat ng China ang pagkondena ng Beijing sa pagpaslang kay Ismail Haniyeh, ang political chief ng Hamas. Ayon sa China, ang pag-atake ay lumabag sa soberanya ng Iran, binigyang diin ni Wang Yi, ang foreign minister ng China, sa kanyang Iranian counterpart na sumusuporta ang Beijing sa karapatan ng Iran na ipagtanggol ang sarili nito. Sinabi niya na, sinusuportahan daw ng China ang Iran sa pagtatanggol nito sa soberanya, seguridad at pambansang dignidad ayon sa batas at sa mga pagsisikap nito na mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Nakatutok din ang China sa patuloy na makipag-ugnayan ng malapit sa Iran. Dagdag pa ni Wang, ang pagpatay kay Haniyeh na naganap sa Tehran Noong July 31, ay direktang nakaapekto sa proseso ng negosasyon para sa tigil putukan sa Gaza at nagpahina sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Bagamat walang bansa ang opisyal na umako ng responsibilidad sa pagpatay, parehong sinisisi ng Iran at Hamas ang Israel at nagbanta ng paghihiganti. Nangako ang Tehran na paparusahan nang mabigat ang Israel dahil sa pagpatay. Samantala alinsunod sa patakaran ng Israel sa strategic ambiguity tungkol sa mga covert operations, hindi kinumpirma o itinanggi ng Israel ang anumang kaugnayan sa pagkamatay ni Haniye. Ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Galant ay nagsalita mula sa isang military base sa Hilagang Israel ayon sa mga ulat ng media ng Israel noong Martes tinalakay niya ang mga banta mula sa Hezbollah at Iran. Sinabi ni Galant na sinusubaybayan daw nila ang Beirut at Tehran. At naghahanda daw sila ng mga opsyon para sa pag-atake upang alisin ang anumang banta. Pinasalamatan din niya ang mga tao sa military base na iyon at sa iba pang bahagi ng bansa dahil sa kanilang pagsusumikap na protektahan ang bansa nila upang ang mga mamamayan ng Israel ay maaring mamuhay ng normal. Dapat daw ay manatiling alerto at handang sundin ang mga tagubilin ng Home Front Command. Ang mensahe ni Galant ay naglalayon na ipakita ang kahandaan ng Israel sa harap ng mga threats habang binibigyang diin din ang kahalagahan ng pagiging laging handa para sa anumang posibleng sitwasyon. Ang relasyon ng Israel at India sa larangan ng depensa ay nananatiling matatag sa kabila ng kasalukuyang digmaan ng Israel laban sa Hamas sa Gaza. Ayon sa mga ulat, ang mga eksport ng kagamitang militar ng Israel patungo sa India, na siyang pinakamalaking mamimili ng depensa ng Israel, ay hindi na apektuhan ng digmaan. Sa loob ng nakaraang dekada, nag-import ang India ng mga kagamitang militar mula sa Israel na nagkakahalagang mahigit $2 billion. Kabilang dito ang mga radar, surveillance at combat drones at mga missile. Ayon sa mga reports, tiniyak ng Israel na ang kanilang mga pangangailangan sa digmaan ay hindi makakaapekto sa kanilang mga supply ng depensa sa India. Ito ay dahil ang mga kagamitang kailangan ng Israel para sa kanilang operasyon sa Gaza ay hindi kasama ang mga radar na ini-export nila sa India. Ang Israel ang ikaapat na pinakamalaking supplier ng kagamitang militar ng India na patuloy na nagsisikap na mabawasan ang pagdepende sa mga sandata mula sa Russia sa pamamagitan ng pagbili mula sa ibang mga bansa tulad ng France at Israel. Bukod pa rito, ang Elbit Systems ng Israel ay nakipagpartner sa Adani Group ng India Upang gumawa ng ilang bahagi ng mga drones sa isang pasilidad sa Southern India na ini-export pabalik sa Israel para sa kanilang sariling paggamit. Ang kolaborasyong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa larangan ng depensa. Noong August 14, isinagawa ng Ukraine ang pinakamalaking pag-atake gamit ang mga long-range drones laban sa apat na airbase ng Russia. Ayon sa mga reports, ang atake na ito ay nagdulot ng pinsala sa mga himpila ng militar ng Russia. Sa parehong araw, cleanname ng Russia na nakapagpatumba sila ng mahigit 110 na Ukrainian drones sa isang malaking pag-atake. Iniulat ng mga lokal na telegram channels ang mga pagsabog sa mga airbase sa Savaslejka, Borisoglebsk, at Baltimore sa Voronezh. Ayon sa SBU, ang mga nabanggit na airbase at ang isa pang airbase sa Kursk ay ang mga pangunahing target ng Ukraine. Ang ataking ito ay naganap kasunod ng paglusob ng mga sundalo ng Ukraine sa Kursk Oblast noong nakaraang linggo na siyang unang pagkakataon na pumasok ang mga regular na puwersa ng Ukraine sa teritoryo ng Russia simula nang magsimula ang digmaan. Kinumpirma ng General Staff ng Armed Forces ng Ukraine ang atake at sinabing nakabase sa mga airfield na iyon ang mga bombers, fighter jets at iba pang aircraft ng Russia. Target ng atake ang mga warehouse ng gasolina, pati na rin ang mga aerial ammunition, ngunit hindi pa malinaw ang kabuoang resulta ng mga atake. Ayon sa mga reports, napasabog ng Ukraine ang marami sa mga weapons ng Russia. Ang malawakang pag-atake gamit ang drones ay isinagawa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng SBU sa Air Force, Special Operation Forces, Unmanned Systems Forces, at Military Intelligence Agency. Ang layunin ng atake ay pigilan ang Russia na gamitin ang mga airbase na iyon para sa pag-atake sa mga puwersang militar ng Ukraine at mga sibilyang pamayanan gamit ang mga KAB bombs. Bagaman hindi pa matiyak ang eksaktong pinsala, sinasabi ng mga reports na naghihintay sila ng mga satellite photos ng mga nasirang fighter jets at warehouse ng Russia. Samantala, iniulat ng Russian Telegram channels ang sampung pagsabog sa Savasleka Air Base sa Nizhny Novgorod Oblast, kung saan nakabase ang mga Kinjal missile carriers. Ipinakita rin ng mga satellite imagery mula sa NASA na tila nagkukumpirma sa mga sunog malapit sa Savasleka at Baltimore air bases. Ibinahagi ng Russian telegram channels ang mga video ng mga drone na lumilipad at mga fire defense systems sa Voronezh at Nizhny Novgorod oblasts. Patuloy na pinapahina ng Ukraine ang air force ng militar ng Russia sa pamamagitan ng mga ganitong uri ng pag-atake. Sa katotohanan, noong August 9, isang atake ng Ukraine sa isang airbase sa Lipetsk Oblast, ang nagdulot ng pagkasira ng mahigit 700 na bomba, ayon sa mga reports. Ang presidente ng Finland, na si Alexander Stubb, ay nagbigay ng matinding suporta para sa karapatan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito laban sa agresyon ng Russia. Sa pamamagitan ng mga pag-atake at paglusob ng Ukraine, sa teritoryo ng Russia. Sa isang press conference noong August 13, binigyang diin ni Stubb na walang ipinapataw na restriksyon ang Finland sa paggamit ng Ukraine ng mga armas na ibinigay ng Finland. Basta't sumusunod ito sa digang batas. Ayon kay Stubb, wala silang nakikitang anumang dahilan para limitahan ang mga aksyon ng Ukraine. Ang Finland ay isang mahalagang taga-suporta ng Ukraine. Nagbibigay ito ng mga makabagong armas, tulong na pantao, at pangmatagalang kooperasyon para sa seguridad. Noong Abril, nilagdaan ni Nastab at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang isang kasunduan sa seguridad na tatagal ng sampung taon sa pagitan ng dalawang bansa. Sumang-ayon ng dalawang bansa na makikilahok ang Finland sa muling pagtatayo ng sektor ng enerhiya ng Ukraine pagsusuri sa pinsalang pangkalikasan at pagpapalakas ng proteksyon sa border at kritikal na infrastruktura. Kasama rin sa kasunduan ang medikal na paggamot para sa mga tauhan ng militar ng Ukraine. Pinuri ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang kanilang militar para sa matagumpay na pag-atake sa mga airbase ng Russia na kanyang tinawag na precise, timely at effective. Ayon sa kanya, ang mga pag-ataking ito ay nagpapakita ng husay at galing ng mga sundalo ng Ukraine sa pagharap sa mga hamon ng digmaan. Ang pag-atake na ito, na itinuturing na pinakamalaki mula nang magsimula ang digmaan, ay isinagawa gamit ang mga drones na tumarget sa apat na airbase ng Russia. Ayon sa mga reports, ang mga drones na ginamit ay nagampanan ng mahusay ang kanilang tungkulin. Subalit, pinaalalahanan ni Zelensky na may mga operasyon na hindi kayang isagawa ng mga drones lamang. Aniya, kinakailangan pa rin ng Ukraine ng ibang uri ng mga sandata, partikular na ang missile weapons upang mapalakas ang kanilang depensa. Patuloy silang nakikipagtulungan sa kanilang mga internasyonal na kaalyado upang makahanap ng mga solusyon na magbibigay sa Ukraine ng mas matatag at epektibong kakayahan sa larangan ng digmaan. Ang mga pahayag na ito ni Zelensky ay nagpapakita ng patuloy na determinasyon ng Ukraine na ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa pagsalakay ng Russia. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na hinahanap ng kanilang pamahalaan ang mga paraan upang mapalakas ang kanilang depensa at masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga mamamayan. Noong Martes, inihayag ng Defense Minister ng Lithuania na ang Russia ay nagre-relocate ng kanilang mga sundalo mula sa estratehikong mahalagang teritoryo ng Kaliningrad na matatagpuan sa Baltic Coast patungo sa rehiyon ng Kursk sa katimugang bahagi ng Russia. Ito ay ginagawa sa gitna ng patuloy na pagsulong ng mga puwersa ng Ukraine matapos ang isang sorpresang paglusob sa border ng Kursk noong nakaraang linggo. Ang Kaliningrad ay isang exclave ng Russia na napapalibutan ng Poland at Lithuania. Ang paglipat ng mga sundalo mula sa Kaliningrad patungo sa Kursk ay tinatawag nilang demilitarisasyon ng Kaliningrad. Inilarawan ng ministro ng Lithuania ang paglusob ng Ukraine sa Kursk bilang isang mahusay na hakbang at isang bagong kabanata sa kanilang pakikipaglaban. Samantala, sinabi ni Dmitry Lichovi tagapagsalita ng Ukrainian Ground Forces, na ang ilang unit ng militar ng Russia ay inilipat mula sa southern Ukraine patungo sa Kursk. Gayunpaman, binanggit din niya na ang Russia ay mayroon ng malaking bilang ng mga tauhan sa rehiyo ng Zaporizhia sa katimugang Ukraine. Ang mga ulat na ito ay nagpapakita ng patuloy na pagbabago sa estratehiya ng mga bansa sa gitna ng nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia